Habang nga nasa kalagitnaan kami ng pag-aayos ng lambat mga kadagat, ayan, may isang batalyong tropa na dumaan sa amin. Isa na naman pong napakagandang gabi ang ihahandog sa inyo ngayon. Welcome po kayo sa Kadagat Vlog, Totoy Adventure Channel po sa YouTube. At dahil nga po tapos na ang mahabang bakasyon at tapos na rin yung mga okasyon New Year, galing na naman po tayo sa gastos kaya kailangan naman po nating mag-impok. At eto na naman nga po kami, magsisimula naman kayong maglaot. Eto po talaga kami madalas ang eksena sa tabing dagat. Habang nag-aantay ng mga kasama sa bangka, nagsusunog kami ng mga tuyong kahoy para maibsan yung lamig. At kapag naipon na nga yung mga kasama namin, agad-agad kami niyang tutulak papunta sa laot. Umabot din halos 1 oras yung biyahe namin papunta sa spot na aming aaryahan. Hanggat sa pagdating namin, nakasunod naman ang isang bangka na taga doon din sa amin na hindi natin alam na siya pala yung siswertehin ngayong gabi. Habang kasi tila ba abala kaming lahat, bigla na lang hinatak ang bingwit ng pangtuna ng aming kasamang nakararating pa lang. Siguro wala pa nga siyang 30 minutes sa amin. Siguro aboy tab. Binas antig badaos. Puri kita garuda kula baga boy. Bingbang Parot ngel. Siguro wabaya. Dito'y naman na mabirada. Nakula kayo din doy. Sisibot mamagaw. Marami yun ang pagawin oh. Pasiguro aboy. Tanglay ng kaukawa dahil panagdangan. Harayo ka na yun, haro ka. Plastic. Dahil pa, irarong pas lingga. Buwan na magatas. Yun ano, nagdangan ako. Tuluyan niyang nahuli yung tuna na paakyat niya. Umabot nga ito ng 32 kilos times 280 po. Ganun po kabilis yung pera sa dagat mga kadagat. Kapag talagang sineswerte at binayaan ka ng Panginoon, walang kahirap-hirap, meron ka ng malaking pera agad. Pero bago tayo magpatuloy mga kadagat, huwag niyo naman pong kalimutang i-like ang video na to para i-recommend naman tayo ni YouTube sa mas maraming viewers. At eto na nga mga kadagat, umabot na nga ng umaga. At dahil nga may huli na yung taga doon sa amin, syempre, eto na rin yung chance namin na bumawi. Ayan na nga mga kadagat, nakaposisyon na kami dyan at nag-aantay na lang kami ng hudyat ng diver kung pagpapa-area ba siya o hindi. Sa kanya kasi nakabase kung mag-area kami o hindi kasi siya yung nakakita talaga ng isda sa ilalim. Matapos nga naming marinig ang hudyat ng aming diver, ayan, agad-agad naman kaming pumuposisyon na at pumaabante. Kung nakakita nyo mga kadagat, yung hawak na yun na lambat, yun yung pangalawang lambat na nilalagay din namin para lang yan sa matang baka kasi ang hirap hulihin ng matang baka kahit nasa loob na yan ng net namin talagang pumpuwersang lumalabas yan. Kaya kailangan meron ka talagang lambat na kanya. Halos 3 nga kami niyang may hawak na ganyan para lang talaga yan sa matang baka at yun lang talaga yung isdang huhulihin namin sa ngayon. Lagpas na rin kasi yung season ng napakaraming isda kaya ngayon napakadalang na lang ng isda at ang hirap hulihin. Kaya kung hindi kayo maniniwala mga kadagat, sobrang mahal ng presyo ng isda ngayon dahil nga walang makahuli. At syempre mga kadagat, kahit maging ako, hindi ko rin pinalagpas yung pagkakataon ng manglambat sa loob ng net. Sayang nga lang mga kadagat, wala pa tayong gamit na underwater camera. Makikita nyo sana kung gaano yung kaganda maglambat ng matang baka sa loob ng net. Pero soon mga kadagat, makakakuha rin tayo niyan. Magtiyaga lang tayo at syempre nagsisimula pa lang tayo sa pag-vlog. Kaya mga kadagat, huwag niyong kalimutang mag-komento dito at syempre subscribe na rin po para lumago naman po tayo. Syempre po yung iba sa inyong manonood, aware din po kayo dahil baka iniisip nyo na may pating dyan sa dagat na inaanohan namin. Hindi naman po nawawala ng pating kahit sa ang dagat. Ang ibahan nga lang po, nakukulong din po yan ng lambat sa loob. Kaya kung may pating man dyan po, umaalis na yan, tuloy na yung umaalis. Sa tunog pa lang ng aming makina tapos sa net,
Kaya safety naman po yan mga kadagat. Sa punto nga po na to, hindi ko na nakawanan halos ang mga eksena sa ibabaw ng bangka. Kasi nga ho, naglambat ako sa net. Timing naman po habang nag-aayos kami ng net pauwi na, dumaan naman itong isang batalyon ng dolphins po yan mga kadagat. Bawal po yan hulihin, ipinagbabawal po yan ng batas. Bukod po sa napaka-friendly po ng isda na yan, napakaganda niya pong tingnan. Ayan o, kita nyo naman po mga kadagat. Ang ganda niya pong pangmasdan. Konti nga lang po mga kadagat na huli namin ngayon. Pero kahit ganun, masaya ang mga kasama ko. At tulong-tulong naman kami tinatanggal yung matang baka sa lambat. Yan po yung sinasabi ko sa inyo mga kadagat. Yan lang po ang huli namin sa ngayon. Ito po ang Kadagat Vlog na nagsasabing maraming salamat po sa inyo na nanonood ng aking mga content, sa mga nagsishare po at nagre-react, nagko-comment. Maraming salamat po. Huwag nyo pong kalimutang i-follow o mag-subscribe sa aking channel. Salamat po.